So mga Koblox, surprise natin yung kumpare ko. Yung kababata ko yung mga Koblox dun sa Bicol ng Koblox. Nandito rin nakatira sa Lancaster. Pinapaayos niya yung bahay niya dito mga Koblox. Surprise visit natin mga Koblox. Let's go mga Koblox, let's go. Puntahan natin yung kumpare ko mga Koblox. Surprise visit natin mga Koblox dun sa bahay niya dito rin sa Lancaster mga Koblox. Hindi niya alam, pupunta ako dun eh. Tingnan natin. Nagpapagawa yung mga Koblox ng bahay na pinaparenovate ng mga Koblox. So, let's go. Punta tayo ng Westwood 7. Magugulat yung mga Koblox. Hindi niya alam, pupunta ako dun eh. Nagkababata ko yan mga Koblox. Nung nasa, ano pa kami, Santa Maria, Irigas ito mga Koblox. So, lumipat ako dito at lumipat din siya. So, kita-kita rin kami ulit dito mga Koblox. Kaya, puntahan natin mga Koblox. Medyo malayo-layo rin yun mga Koblox kasi dulo na yun eh. Westwood 7 mga Koblox. Block 6 lot 19. Minibit Street mga Koblox. Paring Ulon, George Oblino mga Koblox. Wala akong magawa kaya siyang gagawin kong content ngayon mga Koblox. Magugulat yun mga Koblox. Pupuntahan ko siya. Titingnan ko yung pinapagawa niyang bahay. Pero nagpaparenovate yung mga Koblox ng bahay niya mga Koblox. Kaya puntahan natin mga Koblox. Surprise natin. Gutom pa naman ako. Baka may pagkain doon. Makikikain muna nga ako. What? Yun oh. What the fuck? Dito sa Lancaster, traffic na rin. Gumagalaw mga Koblox tong camera ko mga Koblox. Ayos lang yan. Block 6 lot 19. Matagal na yun siya nakapunta na ako doon kasi nakakalimutan ko lagi yung block niya. Basta sa Westwood 7 lang natin mga Koblox. Nahulog. Nahulog yung lagayan natin ng camera mga Koblox. So punta tayo ng Westwood 7. Tulad ko dating OFW, shout out sa inyo. Ingat kayo palagi sa trabaho and alagaan yung sarili nyo mga Koblox. Mag-ipon para may pera pag uwi. Malayo-layo yun, Westwood 7. Alam mo nyo ba, baka pag una kayo makapunta dito mga Koblox sa Lancaster, baka mawala kayo. Sobrang laki. Buti na lang ako, medyo sa bungad ako mga Koblox. Pero hindi mismong bungad. Kailangan, kung papasok ka, magsasakay ka pa rin ng shuttle papunta dun sa bahay namin mga Koblox. After ng stop ng shuttle dun sa may village namin, maglalakad ka mga Koblox ng mga 1 kilometro mga Koblox papuntang bahay. Layo-layo nga rin to. Ang ganda dito oh. Brakes mga Koblox. Ganda ng daan. Ganda ng daan dito mga Koblox.
lang mga ka-vlogs ng camera ko. May setting ata yan para di ganyan. Di ko lang alam mga ka-vlogs. Kasi nag-i-edit ako mga ka-vlogs ng video ko mga ka-vlogs dito lang sa cellphone ko. Di ko pa naayos yung connection ng internet ko sa desktop ko eh. Medyo mabagal kasi yung desktop ko mga ka-vlogs. Di katulad ng ginagamit ng anak ko. Ang bilis, nakikipag-unahan. Nakikipag-unahan yun mga ka-vlogs yung desktop ng anak ko eh. Bagal nyo eh. Bro, yung Westwood 7. Westwood 7. Ay! Kaliwa, kanan sir. Circle kaliwa o ng kanto kanan. Itong circle na to. Kaliwa. Circle kaliwa o ng kanto kanan. Thank you. Nagtanong ako dun sa guard kasi di ko alam eh. Nakapunta na ako doon kaso lang nakakalimutan ko. Unang circle, ayun, circle pala ito. Tapos kanan. Pag-ubod si paring uno, nandun na ako. Makikikain tayo guys, baka may pagkain doon. Di baka di nag-prepare, dapat sinabi ko. Pag sinabi ko, hindi na yung surprise mga ka-vlog, no? Kanan. Ito lang naman yun eh. Ayun, Minibit. Dito yun oh. Yung bilik, yung street nila. Minibit. Ayun oh. Ayun nga, oh. May mga nagtatrabaho nga oh. Ayos na oh. Vlogs oh, umuulan na oh. Pwede ka mag-park dito. Wala namang tao dito. Park na ako dito. Mga vlogs oh. Ayos na yung bahay ni paring ko doon. Guys, titingnan na natin. Nasa loob atas paring ko doon. Boss, makikikain ako. Oh, ano? Ba't di ka pumasok? Ha? Mamaya hapon ang pasok mo? So, ka-vlogs, dito ko sa bahay ng kumpare ko. Surprise visit. Papaayos pala siya ng bahay, oh. Mapera talaga to. Kaya tamang-tama mauutangan to. Mga ka-vlogs. Asan sila kuya mo? Ha? Marami palang nagawa dito. Oh. Airplane. Good morning, sir. Umuulan. Airplane. Yan si boss. Boss Odon. Bahay ni paring Odon. Bali magdagdag tayo ng poste, yung ulo ng poste kasi
Ito kasi papantay ito dito. Ito magkapantayan yung step na yan. Pero, ang mangyayari dyan, ayaw na siya ng... Pasok mo yung mga aso mo. Clearance dito. Ano ginagawa nila, kuya mo? Kung aabutin yung 170, Saan ka pupunta? Ha? Oo mga kablas, inaayos. Ay, putang inaayos na pala pare. Oo. Ito yung mga ginagawa dito. Papayos pala. Oo. Saan? Tinapay pahinga ko. Banana cake. Saan binili? Ha? Maraming tao mga kablaks, oh. May ginagawa. Ito yung baon namin sa school. Ha? Ano, tagay na tayo? Tagay na? Pag-usundo na ako sa anak ko, Pali 11. Gagawa lang ako ng content. Content na lang kita. Visit. Pre, shoutout naman dyan. Yan o, di halit ang mayaman. Tingnan mo yung damit. Butas-butas, pero mapira yan. Kaya nga pumunta dito, mangunguta ko ng pera eh. Nanny. Hmm? Dami dito sa Ano? board. Alin? Nag-swimming kami, di ko sumama. Ayos kayo, what? Sabi ko, Nakalimutan nga na kita, pare. Nakakalimutan na kita pag happenings na. Kasi alam ko naman busy ka. Di ba? Laki-laki ng gastos rito, boss, ah. Boss. No. Swimming. Para ka rin nagpatayo ulit ng bahay, ah. Oh, pupunta kami ulit ng hub. Oh, saan daw yung lalagay? girin mo ano. Oh, pupunta kami ulit ng hub. Saan? Sa hub, playground. Ano ginawa nyo sa hub? Slide. Ha? May slide. Nat? May slide. Nag-slide? Kailan kayo pumunta doon? Ba't di mo sinama si Kuya Idan? Hindi nyo nga ako sinama. Hindi mo naman kasi tinatawagan eh. Pag tinawagan mo yun, sasama yun. Ito magandang i-content eh. Madaldal eh. Ano? Hindi madami dito tao sa may Westwood. Maraming tao dito sa Westwood. Doon sa amin, hindi uso yung tao. Hindi uso yung mga tao. Lumabas ka na yung dalawa. Nakikisabay pa kayo. Hindi nga uso tao doon. Parang silas ko, tagtagras na. Ano, nagdali ko ba? Tanggalin. Umulan pa ba? So ganito mga Oblax, pag magpapa-renovation ka dito, ganito. Oh, papera talaga ang kumpare ko na yan. Vegetables. Kumakain yan ng vegetable. Anong kinakain mo sa vegetable? Gulay. Ah, yung vegetable, hindi yung gulay. Mga karne yun. Oo, mali ka na naman. Sabihin mo ng daddy mo, turuan ka. Hate. Bakit? I hate it. Papaduling ako. Magpapadrawing ka na lang? Para usipan eh. Maganda di. Maganda tong kausap eh. May sense. Ah, pahinga ako ng tubig. Painumin mo nga si Tito. Dali. Tito, tubig. Kaya naman baso. Kinuha na nila yung malamig eh. Ano? Magano ka na? Magpe-prepare ka ba ng pagkain? Itong mga ka-vlogs ang ginawa nila, oh. Lababo. Hindi pa tapos. Ongoing pa ang papatrabaho dito mga ka-vlogs.
Sipag-sipag naman yun, oh. Ano yan? Ano yan? Airplane. Airplane? Sasakay tayo dyan? Ha? Yan. Anong natututunan mo doon sa school mo? Ha? Wala ka naman natin natutunan eh. Nagsusulat. Huwag ka na mag-aaral. Nakakasira ang diskarte yun. So, masipag kayo mag-aaral. Masipag ba yung mag-aaral? Ay, very good. Yung pag-aaral nakakasirain sa tropa. May May, star ako. ang tatanungin kita, may mga tropa ka na ba dito? Ha? Wala pa. Wala pa? Mag-aaral ka muna. Wala ka pa palang tropa eh. Tapos na ako mag-aaral. Pre, ano nga ang model ng bahay mo? Tia. Ha? Tia. Si Tiyang Love? Ano yun? Gano'n yun mga kablaks. Karami ng pera nito. Nagpaparenovate siya ngayon ng bahay niya, mga kablaks. Yun. Woo! Hindi ko yun alam. Ha? Hindi ko yun alam. Pari ko doon. Mga nasa magkano ng nagastos mo dito sa pagpaparenovate mo, mga ano lang, kumbaga estimated lang mga kablaks. Tinatanong ko lang itong kumpare ko eh. Shout out nga pala sa mga taga Santa Maria. Papaalam ko lang sa inyo, mayaman na tong bossing natin. O sana on my video. Sana. Ano na? Sana all. Sana on my video. Eh, ganun talaga eh. Documented tayo eh. Di ba? Kung sumama ka sa amin, hindi ka kasi sumama sa akin. Saglit ha. Ay, di ba? Ano yon? Nakapunta kami, tapos naglaro ako ng cellphone ni Daddy. Tapos, Tapos, tapos nung McDo kami. nag-McDo kayo? Ba't di nyo sinama? Hindi, kami ni Kuya Idan doon. Ay, kayo ni Kuya Idan? Di ba? Oo nga no. Tapos kayo nag-alak. Nag-ano? Nag-alak. Ay, hindi kami nag-alak. Nag-soft drinks lang kami ha. Bawal yon. Yun. Soft drinks yun. Coke yun. Isa kinungkaw eh. Ha? Sa inyo alak eh. Sino sa amin? Hindi. Ayaw mo pumunta doon sa bahay? Gusto mo pumunta doon sa bahay? Yeah. Sama ka sa akin? May school ka ngayon ha. Ha? Pag wala nang pasok. Pag wala ka na pasok, punta ka doon. Magmotor ka na, ikaw na lang mag-isa. Tatakasan mo yung daddy mo. Ha? Oo, yan nga. Madali lang yung puntahan yun, di ba? I hate to win. I hate to win. Amo, ito yung mga ka-blacks makulit na anak ni parang udod. I hate to win. Tinanggal mo rin yung mga cabinet mo nilagay dito. Oh. Nagpagod ka lang. Isa naman nakakalat yung mga ng pagdating namin. Pinaayos mo sa ilalim nito. Yung mga ng tubig. Walang problema. Kailangan tuloy-tuloy. Binuksan dyan. Sarap. Yan ang dapat inaayos dito. Kasi sayang na pagpaparenovate mo kung mababara lang. Oo. Ba't di pa ito sinatapos? Ba't di pa ito sinatapos? Sasara lang. Ayos yung tayo ano. Ayaw ko ba? Exhaust. Yung exhaust. Yung mga resort kasi, sisit up pa. Oo. Ang taas ng ito. Ano? Sasalpak namin sa namin ng mga gamit. Yung sito namin. Sa pagsalpak na lang. Yung mga ito. Ano yan? Marunong ka na magkarate? Sipahin mo si daddy mo. Play na. No, papaluin. Papaluin ka yan. Hindi, mabait yan. Hindi yan namamalo. Pag mga gwapo, hindi yan pinapalo.
Ano? Sama ka sa akin? Gusto sumama eh. Hey! Pag namasilyan na to, ang ganda na dito. Kasi yung ilaw dyan, yung sasalta ko sa namin. Mga LED manan, kaya mga tipidan sa kuryente. Ganun talaga, boss, no? Pag yumayaman na, oh. Nawawalan na ng buhok. Itas mo nga yung buhok mo. Pag mo sabihin, mayaman na ako kasi wala na akong buhok. Yun yung kasing ending nito. Kapag ka talaga sobra-sobra na, Oo. wala na yan eh. Malapit na yan. Konting stress pa, mauubos na yan. Nandito tayo mga ka-vlog sa Westwood 7. Westwood 20. Ha? Westwood 20. Bakit? Westwood 20. Westwood 20? Nasa 20 ka? Bakit may shades ka na? Bakit pag-usap sa'yo ka sa burat? Ha? Alam ko sa rete. Guwapo ka ba? Westwood 20 nakalagay yun. Hindi, Westwood 7. Westwood 7, Westwood 100. 100 sa'yo. Hindi ka pa nga nagpapatuli. Kailan ka magpapatuli? Ngayon na. Si Kuya Ida nagpatuli na yun eh. Mamaya na. Ha? Kaya magpapatuloy. Ano pangalan ng aso mo na yan? Anong pangalan? Parang tapos spaghetti. Macaroni sa spaghetti? Yeah. Bakit? Ba't ganun ang pangalan? Puro pagkain ah. Ano? So guys, dito na lang ang aking video. See you in next vlog. Bye-bye!